Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mami Isabel. Tayo magluluto ng recipe ng beef caldereta. Narito ang mga ingredients natin. Beef broth, pagpapalambot, ang ating patatas, ang ating beef na pang caldereta natin, tomato sauce, red and green pepper natin. Ito ang pickles. Ito ang sibuyas, bawang, vienna sausage, liver spread, at ang pan-taste natin na paminta at asin. Mga kaibigan, tayo mag-uumpisa na ng ating pagluluto sa ating beef caldereta. Unahin muna natin ang patatas, piprito muna tayo. Ito mantika. Lagyan muna natin ang patatas. Ito, ipirito natin ang patatas, antayin natin ng konti na mag-brown. Konti lang naman. Basta't mapirito lang ng konti. Okay na. Mga kaibigan, ang ating patatas ay napirito ko na. Ito itatabi muna natin para mamaya natin ilalagay sa ating caldereta. Mga kaibigan, natapos na ang pinirito nating patatas, tinabi ko muna. Ngayon, nag-uumpisa na tayo ng paggisa ng ating caldereta. Lagyan muna natin ng mantika. Narito ang bawang. Hintayin muna natin pumula ng konti lang. At susunod natin ang sibuyas. So, lalagay na natin ang ating sibuyas. Hindi na natin masyadong papupulahin ang sibuyas natin. Tatangkot sa natin dito ang ating beef ng napaka-caldereta. Tatangkot sa muna natin. Hindi ko na itinirito at tangkot sa na lang.
sangkot natin, tatakman muna natin para mahalo ito pagkatapos. Mga kaibigan, titingnan natin ang ating, kung pwede na yung ating sinangkot siya. Okay na, lalagyan natin na yun ng broth para papalambutin na natin. Nasa baw ba ng ano yan, ng baka? Oo, broth, beef broth. Ayan, papalambutin natin dito. Hindi na natin pin-pressure cooker. Alam mo, mas masarap palambot dito. Mga kaibigan, titingnan muna natin kung pwede nang lagay ang ating tomato sauce. Pwede na. Pwede na. Malambot na. Lagyan natin yung tomato sauce. Lagyan natin yung tomato sauce. Itong ating liver spread. Ngayon, papakuluan muna natin at saka natin ihuhulog yung iba pang ingredients. Tatakpan muna natin. Mga kaibigan, titingnan na natin kung pwedeng hulog pa ibang kasamahan ng ingredients. Ito, lalagay natin ang pickles. Lalagay natin ang green saka red pepper. Ito pa ang ating sausage. Yan, yung vienna sausage mo. At ang huli, patatas natin pinirito. Haluin muna natin, tapos tatakpan natin. Para mapakulang pa muna. Ganda ng caldereta natin. Mukhang talagang masarap kumain na. Papakuluan pa natin yan. Tatakpan ko muna. Mga kaibigan, nakakulo na ng 5 minutes itong ating caldereta. Lalagyan natin ngayon ng paminta. Bubudbud natin paminta. Saka konting asin. Ngayon, haluin lang natin. Luto nito. Ayos na. Papatayin ko na. Ayos nito. Ganda. Luto ng ating caldereta. Pwede na tayong kumain. Talagang masisiyahan ka naman kumain yan. Sa itsura lang.
mga kaibigan, natapos na nalutuin natin ang ating beef caldereta. Sana masiyahan kayo sa aking niluto ngayon. At sana wag niyo naman kalilimutan na hindi mag-subscribe sa John Wilmer. At parati niyo sana kaming susubaybayan sa panonood ng aming video. Salamat ng marami. Papaalam na kami. Bye-bye. Bye.